Hello guys, gumawa po ako ng kanta na alam kong na hindi po talaga ako singer, pero tinatry ko na gumawa ng isang kanta na yung lahat tayo makaka-relate. Tungkol ito sa sakit na nararamdaman natin. Alam naman natin na bawat tao ay may mga kanya-kanyang nararamdamang sakit. So ito po, kinompose ko po to. At sana po magustuhan nyo para po sa lahat. Maraming salamat po. Sana po magustuhan nyo po. Nagiging emotional po kasi ako pag kinakanta ko to. Masakit ang ngipin kong ito buong gabi. Hindi pa sumasabay ang music, pero masakit talaga ang ngipin kong ito. Yung wisdom tooth at kasi ang apiktado. Masakit, masakit ang wisdom tooth. Masakit, hindi ba sumasabay? Aray, nako, ang sakit talaga. Nay, masakit ngipin ko, Nay. Sakit talaga. Sakit talaga. Talaga. Papadentist na ako bukas. Papabunot ko na. Ang sakit. Papabunot ko. Masakit talaga ang ngipin ko. Masakit na masakit. Agoy, masakit. Ayoko na, sakit.